maingay. Ayan na naman, sabi ko may miss ng lungkot natin.
yun. Hintuturo. Hintuturo mo dito na yun. Lakas mo batang hina. Bilat ka ako. Ay, dapat nga malakas yan dahil tulog kayo eh. Tulog eh, nagising. Hindi dahil nakatulog nga siya. Maliit na dyan yun na yun. Matamaan kayo. Nakatayo doon sa limay. Di man tae. Lumambot na. Tatlong araw ko bang tumatay mabuti? Kailan ma? Pero ngayon, naubos. Naubos yung ano niya. Yung tae, matigas nga tae niya eh. Lumambot na dyan eh. Ayaw na kanya magpahugas. Nahiya na daw. Andun mo sa exercise yan. Hmm. Huwag kang tatama rin. Nasa tao nga daw yun para makalakad na gano'n, ano? Kaya nga nasa tao kasi pagka ano yung tao na Pagtamad, ano? gumaling. Dumila. Hindi, may hiwalay yan. Ay. Yung mukha mo si Belia Flores pag dumidilat ng konti. Baka sobrang maganda yan. Ah. Ang matalbugan lahat yan. Mura na nga rin binili namin sa kanya eh. Yung isang ano, 2.5 eh. Kailan mo nasuot niya yung violet na yun? Yung, O yun, na binili ko. Simot. 5,000 kami na rin. Magkano yung CT scan? 5,000. 4,950. Yun. Ayun yung plaka. Yung Victor na babasa niyo. Yung mabasa. Yung ang bisa may ano eh. May Ano plaka yung para sa may x-ray, gano'n? plaka lang. Wala yung pinaka-result. May result doon mo na mababasa ko. Oo. Hindi mo, Nakasulat ng ano. Yun yung hindi mo result. Text daw ako kapag may result na. para makuha mo na ano. Ano, Eh, yung plaka. ano. Yung doktor na makaya naman siguro niya basahin. Kaya lang, mas mainam yung mayroong ano, para sure. Sila ito.